ikabit natin tong piston dito sa connecting rod. So ang gawin natin, lagyan natin siya ng langis pangpadulas. Next, bushing. Lagyan din. Ito, pasok. Yes. Pull up. Yes. Yan ang nut. Kabila. So, yun siya. Tapos, double check. Guys, nakabit na natin lahat yung piston sa connecting rod. So, kumpleto na siya, 4. Yung lumang piston, binalik lang. Okay pa may yung mga groove niya. So, importante dito, yung mga groove, okay pa naman. Kabit na natin ang mga piston ring. This size din to 0.25. Nahin natin yung pinaka baba wheel. Yung may mata ibabaw. And the fair's ring and the top ring. Okay. Next, bigyan natin padulas.
Tapos sabi muna natin. Tapos yung liner. Next move. Next. Up. Itong ano niya, connecting rod bearing is 25 size. Torque connecting rod 70 pounds. Okay. Oops. Binti. Oops.